Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Celakatan yu dinaging kaya Quran kadid amat unun na satiman bu ayat uba ini panguyat wallah aka pamakan narakatan ayat din nadir kita nu di panguyat wallah subhanahu wa ta'ala no sukap ya usurga nadin yan kita nu di pangangalak sukarata unaraga jahannam ay makna niyan narunyan pusing agyang kuto ang mga tao kadandan o mga jin at yalikudan niran sutad-tadam ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kauntun Allah subhanahu wa ta'ala nabiyano niyan nakita no posible pamanag kagagaulawas agyang kuto akapenggal bakatano ko okay tay kapagasalang tano sa maliwanag okay ta kapaguntong tano okay ta kaputagumpya tano sa agyang dunia na sampurnayan na siya sarungan na mori wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima nasadun sa unutan yan so Allah nagususugo yan na sabun-sabnar amit tugumpyas kanyan sa sampurna akat tugumpya. Kaya kidawa tanong si Allah subhanahu wa ta'ala di tanong kidaway ino ko na mga sibaya kagi di kagigulawas wallahi lazim bukag so tao aginan emanan yan na indawan na siya subkasakit na daun din na perwa wallah subhanahu wa ta'ala giyan ko to akit tagakanian ko sambayang ayat na rin sudah sakit yan naya piperon wagama na naitindagin din agyan ko to ang mababaloya paliwatan wa Allah sikudiyang ka taman ak kagaganyan ubasot talikudan na daanan pero awagan matan wag mga Islam piya kalabulubud kita no Allah subhanahu wa ta'ala so kapakasurgatan ng mga pagarya ino pun makasurga so tao kapimbabayan kenaban kagidan yan magaga pimbabayan adin yang kapakasurga Allahu Akbar lawan na panguyat na inaloy sa Quran inaloy yung Nabi Tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam asabu ka mamakasurga tano na lawan na pamagita na inaloy sa Quran na inaloy yung Nabi sallallahu alaihi wasallam asar buka di tanong makanaraka faman wajada khairan nasan sa tao aaya mabagyan nasubalas wallah so kamapian falyahmadillah na pudian yan sukadnan yan pudian yan so Allah waman wajada ghaira dhalik nasa tao di mapia mabagyan di mapia maumanian kasuraran itu Allah subhanahu wa ta'ala maumanian fala yaduman na illa nafsa na dudin apatut akapenditan yan inunta nagiginawan yan ay pendapat tanong pira-pira mga tao ada amar gisauran da amaran tiya alungan sa dira ni ka panagunta mani sa giyang kaya kakawasaan sa dunia dira ni ka panagunta mani sa giyang kaya kamapian ang mapapadalam sa dunia dira ni ka panagunta mani sa giyang kaya parahiyasan na dunia Allahu Akbar nadasiran ng sampain kenabalaw na tao apiru masayan yan so kakawasaan na bamikawasa tanong dan tanway kenabalaw na tao apiru masayan yan so kakawasaan na bamikawasa nabinaran na at iramig bandip simbayaw tao na sa dinya nung ika panamarina na inunta na bilang-bilang yung busong mga tao ay girap na kuha nagyang kuto kanaba niya di perumasay na naskanyan panit kakawasa nagyang kaya pero masayan yan na nasabos sa tatamanan ng Allah subhanahu wa ta'ala naroon siya ng kataman kinabalawan na tao api naguntamanan niya so kakawasaan na bamiya ko amapia bami tugumpia sa gengay niya kinabalawan na tao api naguntaman niya so kadato na bamiya ko amapia Allahu Akbar kinabalawan na tao ang bimbabanong sa pamana malabang siya na bamiya ko amapia Allahu Akbar upang makasipya dalam Allah sukat tugumpya sa mga kakawasaan amya karagaragan ubatan o tugumpya na prasara sa ingkag yung agama
subhanahu wa ta'ala. Kadap na miyaloy amiru masay salalan ko Allah subhanahu wa ta'ala abas kaniya miya kada panas. Dapat na miyaloy apiru masay niya susimba ko Allah subhanahu wa ta'ala bas kaniya miya kada panas Allah si saluhan ng mori. Nangwa na mga tao apiru masay nila naging kay agama wallah. Pero masaya na so kapugunutirang kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala na paglid na kipya makasalang wallah sa maliwanag paglid sila mitutagong piya sa giyang kay dunia ay mananasi sa luwan na mori dapat na miyalugi dapat na miyalapis at tawa pero masaya niya so agama Allah subhanahu wa ta'ala dito ko posible tanto ko mapya agyang kaya ini betadron wallah subhanahu wa ta'ala guris ay pagukit tano kung kapakasalang tanong sa maliwanag ay pandapat tanong pamakasinian piya dalam mong kadato nalaunag na bagilawan at tawa piya namaran niya so kadato na bamya dato karami panagkapulangan sa tao rami panagpaki tulak so tunganay sabab mo saging kay kadato nailenta na debu madato Allah Akbar sa manuto na miyakata na akna balangwan na biro masay sa gengay kadato na bambimbaloy adato na naayang ka prumasay so agama Allah subhanahu wa ta'ala kasigu-sigurado din apakalabaka sigu-sigurado din apakalabaka giyaboy dagangan at din akalapisyon pagli nakapalaba mga pagariha pagli din nakapalaba sa mga tao apiro masayaniran pimbabanog nila so kalabang sa pindihan nila so kalabang sa nabalango na tao ang mga libang sa nabamitugumpya Allah Akbar ilenta naman sa mga Banu Israel pamana isa sira na dalawan niya na malabang sa kialoyaron siya sa Quran na ilenta na kadakalan na pusing ng Allah subhanahu wa ta'ala sa naraka jahannam nabalangon na tao amalay bangsa na bain yan ke tarima bairan ng pamana kekuah keparuli agyang gaya dito di pamagusay na katugumpya na naayatan o prumasaya nagyang gaya agama wallahu subhanahu wa ta'ala kasigu-siguro dug mga pagari at tugumpya tanong na kaya kalapis sa mga pagari naman mga pagari pilay ako niyo ikirad na dito si di matero bisa kita nung puso. Oy. Kagito na nainuto to di matero kagi aarapan ta. So kamapian ko mga pagarita. Sa dataro ka arapat ako kamapian para ko ginawa ta. Obsurga ako nakabayakan na muna mama ka surga kano. Paglintaron matimo-timo ko surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Yuti di tano kadaway sa mga ulama tano si kukapo makasakitiran kung mga wasyatiran kay girakwan nasulukos na nadinya di kaprahitan na suwata iyan na kanaboto rarangit apyura rarangit kararangit ito arahmat gagaw niya si kwata iyan nagiikim mga pagari ko sa Islam lalayon tanaw din di pangangapinan ang ginawa tanaw miya kapia-pia subtad ama paparati ako Allah subhanahu wa ta'ala upang makalabas ganyan ibutad ta sa mga ginawa tanaw mga padagang makalabas ganyan na pinalamatan niya sa Allah subhanahu wa ta'ala niya managumpot agyang koto adin hindi ka panalamati ko Allah subhanahu wa ta'ala na upang makahina sa pasaya ibarat mo malapis kanyan sikunigos yun yan maka ito sa pasaya krisis na diyon din kada giyagot to akapa para lamatin niya si Allah subhanahu wa ta'ala ino to nakagiya adin ang maiinam yan abalas Allah subhanahu wa ta'ala adin ang maiinam yan arahmat balasun wallah subhanahu wa ta'ala si sa surga nagyuto'y sabab makalabas ka niya sa malapis ka niya sa giyang kay dunia na diyon din mada agiyang gota di niya di ka panalamati ko Allah subhanahu wa ta'ala di na sukap ya utaw kenapa niya pakalilipatan susimba niyan ko Allah subhanahu wa ta'ala subman sutaw maada ko simba ko Allah subhanahu wa ta'ala ana ay buwa kapag kapipya ginawa niyan na umakalalabas ka niyan
na masugat sa kanina krisis na did na ipakapya ginawa niyan niya krisis kanya siya ngayon kay dunia na nadap na may inamian abala si salungan ng more kaging kaya agama na ugupan tanong sa di ganabakan tanong sa di na agama din so agama wallahu subhanahu wa ta'ala away na pamaka di tanong ugupan di tanong mamangpad di sagyang kaya agama wallahu subhanahu wa ta'ala nasikita ni niya lapis kanabaso agama ikalapis kanabaso wallahu subhanahu wa ta'ala ikalapis away nagito mga pagari ko sa Islam sumu'min na naipakapian yan ang ginawa aging kutap kapasya diyan na simba ko Allah subhanahu wa ta'ala so mapaparati ako Allah subhanahu wa ta'ala wa man sarrathu hasanatuhu wa sa'atuhu sayi'atuhu fahuwa mu'min ay kabasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam nasa tao ay pakapian yan na ginawa agyang ko to mga simbanian ko Allah nag-ikarata yan na ginawa agyang ko to mga dusan yan nagyuto tao na namapaparati ako Allah subhanahu wa ta'ala sumu'min na ipakapiapian yan na ginawa din ko ta din yan ikapakang gilbak sa mapya ilan ito naman igila di talo di makasimbayang pamanam yagdigdam tanong susambayang tanong kapagapiapian ginawa tanong kamo tumamoy gila di tanong di makatengkas buuriano pamana kaya pa siya di tanong ko po sa tanong napagapia-pia ginawa tanong ino to pagapia-pia ginawa tanong nakagia niya gidam tanong amining gulan ng tanong susimba tanong wallah agito ipupakaran ni tanong si wallah subhanahu wa ta'ala nagusumomin isa adi kakerata ginawa niya na sabab kuyamanan niya nakapkisusun yan sabab kuyamanan niya nakapkedusan yan upang makasutaw na oriano kaya pakatiro yan sa dimapia oriano kaya pakanggulubog yan sa dimapia na pagkagidam yan agyan ko to kapakaligit o puso yan di kakerata ginawa niyan natangkadang kapagari ko aad na parating ako Allah subhanahu wa ta'ala kaya no to di kerata ginawang ka ino to pagaligat agyang utapuso ka nakagia ad mapapadal maparati ako puso ka dito'y sabab adi makandira sa sumumin mapaparati ako Allah igida dis kanya di makanggalbog sa kadustaan na aya buwa bulong ito nakambubulinganan si ko Allah subhanahu wa ta'ala kapamang ni sarila ko Allah subhanahu wa ta'ala paglintano agi pengadino sa mga pagariya paglintano pengariribat mga pagariya nasi tanong bumya kang bida-bida kung ande manaya ikapakatiuli na tanong kung mga karibatan mga kadustaan tanong mga pagari ko sa Islam dito mga pagariya galabukan tanong din sa kamapian tanong sa gingay dunia panamana marang tanong din iande manay pamana na kapamaka labat tanong ano gid na di tanong pakalipatan aging kay dagangan tanong si salungan na more pangin tanong wala tariman niya sa mga amal tanong nag-uirilayan rakit tanong so di tanong ko tarotopan kung mga simba tanong